Buntag sa tanan. So, na kami diri karon sa Red Planet. Kumana mo nag-beach hotel diri ni tabok. Sa dihan. Mo biyahe pa dong Kamigin ay na cancel tungod sa verbena. Kani wala mo ang room ay 716. Ay mo ni ang ayaw diri. Ayan. Suta sa akin. 716. Ini may tap ang yan ani mo ang imuhang key card para ma-open ang lock. First kanila kung lahang card nga na pagkabutan na. Actually katong first na kanina kung i-swipe pa na ko din. Butang-butang na kayo. Ana na ito na wrong. Then monitor ang mga control sa room temperature. Ngayon, ako diri ang kanang breaker, I think. And then, diri po kay mo na ilang floor plan. Fire escape plan. Ayun. Sige, mga hanger-hanger. Actually, 2,000 kami ako pasensya kayo naligo naman good na yung foggy na siya hot magod ang mga gamit. And this was the comfort room. Wala sila kanang laundry glasses para magamit mo kung ano brush ka. Ayan, kanina po na lang ang laundry gamit. Yung tissue o kanang 3-in-1 na siyang shampoo, shower gel, conditioner. And ang ilang pong shower diri kay nasa yung massage ka na nasa center. Tanganan mo sa puno na kayo na. Weird lang diri ano kay all over na sa amin. Ayun. Democratic administration, and of course Robin Davis down the line, former Republican from Illinois. Fold kung kagusto nga na ani kay para ma-hantay yung kuan liho so napod sila i-vote diri kung na kay milyones dala dayon kani lahang pa nanapod diri ang mga kuan na pod sa aming mga kasaminan and all sila hair blower dayan lang rock din kung ang ilahang aircon kay natabog yung migun ani I promise. What Marjorie's doing clearly is sakay madlok ba ng aircon kay but also what she wants to do after she leaves Congress. And she really doesn't care about Speaker Johnson's majority. ako ka-encounter yung ani ka basa ng aircon as in nagtulog-tulog na siya aspirations after Congress. It is not just Republicans, Democrats as well. Jared Golden, a Democrat from Maine, who ran in a district was running district for President Trump. Diri aday kay kuana na siya din ha. SM gipalibutan ning Red Planet sa SM. Paana siya. Ang Red Planet SM. Ayan diri na SM na siya din sa tunga diri ang apart kay na diri ang Red Planet located.